Welcome back to my Switzerland travel vlog, day 4. Sa part na to, I'm sharing my first and unforgettable paragliding experience dito sa Interlaken. Sobrang thrilling, sobrang memorable. Plus, I'll share our recommended company for paragliding and some tips and guides for first-timers para mas maging enjoyable at safe ang adventure nyo. Kung curious kayo about our experience, keep watching till the end. Let's go! Hello guys! So ito na, prepared na kami. It's 10 a.m. in the morning and then paragliding meetup namin is at 10:40. May park dyan sa gitna ng Interlaken. Doon yung meeting place namin. I-pick upin kami nung paragliding staff and sakay kami ng I think bus or van going to the take-off site which is sa bundok, sa mountain. So, wish us luck guys and hopefully everything Kinakabahan si Erlan. is safe. And guys, bago tayo umalis, quick outfit check. Bakit ako naka-puffer jacket? Kasi sobrang lamig sa taas, lalo na pag nasa hangin ka. Underneath, meron akong inner warmer para hindi ako ginawin. Pants, comfortable at flexible para madaling gumalaw. Nagdala rin pala ako guys ng gloves kasi mababawasan ng 10 degrees yung temperature pagdating sa taas. And of course, sunglasses para protektado ang mata sa hangin at glare ng araw. Importante to para safe and comfy habang lumilipad tayo. Kinakabahan kami guys. Ako lang pala. Gumanda yung weather guys. Kanina maulan, cloudy, tapos biglang umaraw. Kaso ang problem nga nito, maputik yung paglalandingan namin tsaka yung take-off site. Yan. So, let's go guys. Ang ganda ng weather. Can you see from outside? Ayan, ganda ng bintana, no? Ganda ng view. Hindi ko pala guys dadalhin yung cameras ko kasi even though maliit lang siya, pag hindi daw siya mountable, tapos wala siyang container, hindi mo siya pwedeng dalhin kasi may risk na malaglag siya. So, narito kami ngayon sa Paragliding Interlaken office. Dito muna kami naghintay bago kami sunduin ng van. FYI, strict sila dito. Hindi pwedeng mag-record sa loob. Nag-antay kami ng almost 45 minutes. Kung wala kang tamang footwear, they actually offer paragliding shoes. Ano ba ang proper footwear? Closed shoes na may good grip, like hiking shoes or sneakers. For those who are curious as to why we've used Paragliding Interlaken for our paragliding activity, this company has been operating since 1990 and is one of the most established providers of tandem paragliding flights in Switzerland. It has an outstanding reputation of 4.9 out of 5 rating on TripAdvisor based on 1,600 reviews and scored 4.9 out of 5-star rating on Google with 3,304 reviews. Ang taas, di ba? Most of the review comments are praising safety, professionalism, and breathtaking views. Oh, hindi ako binayaran dito ah. So Paragliding Interlaken, beke naman. In terms of price, we had to pay 180 Swiss francs as of making this video. There is also an option for you to purchase photos and videos for additional 40 Swiss francs. Sila na din ang magpaprovide ng action camera at yung pilot mo yung magte-take ng shots habang nasa taas. So in total, 220 Swiss francs or equivalent to 411 Australian dollar or 16,133 Philippine pesos. Medyo mahal talaga ang paragliding activity guys dahil sa high level of safety na need nila i-maintain, and besides, everything in Switzerland is expensive. But promise guys, it's worth your money. It's once in a lifetime experience na hindi mo makakalimutan. Okay, sakay na kami ng van. Travel time from Interlaken to take-off site is about 20 minutes. Habang packet kami, sobrang excited pero medyo kinakabahan na rin ako. Per batch, mga 6 to 7 packs kasama na ang mga pilot sa isang van. Ino-orient pala kami dito guys ng team leader ng mga pilot. Ina-explain niya yung mga pwede at bawal naming gawin. Yung katabi namin na babae mukhang kinakabahan na din. Ang daming tanong. Kami, tahimik lang pero kabado na din. Ina-assign na pala nila dito guys yung mga magiging pilot namin. You fly with me. I'm very sorry. What is your name? Shirley, nice to meet you. Last but not least, you fly with Sebastian. Oh? Hello. Any questions?
Guys, nashock talaga ako nung nakita ko yung takeoff site. Akala ko gentle slope lang kasi yun yung mga nakikita ko sa videos online. Pero ito, steep siya at sobrang ikli ng space. Wala nang long run, after few steps, jump agad. As you can see, medyo foggy sa taas ng bundok so akala talaga namin walang visibility. Kaya minamadali na din kami ng mga pilot kasi baka sumama pa yung weather. Habang nagpre-prepare kami, makikita nyo yung pilots na inaayos nila yung paraglider wing or canopy. Tapos, pinagsuot na kami ng mga helmet, safety harness at belts. Super strict sila sa safety, which is good. Guys, parang bangin agad. Bakit ganun? Akala ko parang flat muna. Excited. Oh my God. Oh guys, but we can do this. Alright. Should I give you my phone? Sebastian, I'll give you my phone. Yes, come on. This is my pilot, Sebastian. Wanna say hi to my video? Hello. Guys, hindi na pala ako nakapag-record ng take-off namin kasi bawal nang gumamit ng phone. So I'll just use this other video from the internet. Quick tip about proper paragliding take-off technique. Importante to para safe ang flight. Una, kailangan relax ka pero alert. Makinig sa pilot's instructions. Sila ang magbibigay ng timing kung kailan tatakbo. Second, lean forward habang tumatakbo. Huwag kang umupo or mag-slouch. Ang goal is to keep moving forward para ma-feel ng hangin yung paraglider wing. Third, run confidently kahit na parang gusto mong huminto. Don't stop. Kahit mararamdaman mo na umaangat ka na, keep running hanggang sabihin ng pilot sa'yo na okay na. Proper footwear is also key. Closed shoes na may good grip like hiking shoes or sturdy sneakers para hindi ka madula sa slope. So basically, listen, lean forward, run strong, and don't stop until airborne. Safety first, guys. Alam nyo, akala ko parang roller coaster yung feeling, yung tipong may butterfly sa stomach. Pero hindi, parang nakaupo lang ako sa swing, sobrang steady at calm. Ganito pala yung feeling ng mga ibon pag lumilipad. Grabe yung freedom. Akala ko noon na isa panaginip ko lang to my experience, pero ito, lumilipad na ako sa himpapawid at kitang-kita ko lahat sa ilalim. Sobrang ganda. Habang nasa area ko, na-realize ko na sa buhay, dapat matuto tayong harapin yung mga greatest fear natin. Kasi hindi tayo mag-grow kung magsistay lang tayo sa comfort zone natin. Kagaya sa paragliding, hindi mo malalaman kung gaano kasarap ang pakiramdam ng lumipad kung hindi mo susubukan. Mixed emotions ako dito guys. Di ko alam kung matatakot ba ako dahil sa taas at nakasalalay lang ang paglipad ko sa maliit na paraglider wing. Pero at the same time, sobrang saya ko. Dahil na rin siguro na pagtagumpayan ko ang isa sa pinakamalaki kong fear, ang fear of heights. Sobrang na-excite din ako dahil sa sobrang ganda ng tanawin na nakikita ko. Para akong nananaginip, tuwang-tuwa ako habang sinasalubong namin ang malamig na hangin at nakikita ko ang napakagandang mga lakes at mountains. Sobrang grateful talaga ako dahil sa unforgettable experience na to. Ang first paragliding experience ko ay sa Switzerland pa. For those na may mga bucket list kagaya ng paragliding or anything in life na gusto nyong gawin like traveling or starting a new career, huwag kayong matakot. Sabi nga ni George Adair, everything you've ever wanted is on the other side of fear. Hello, John! Yeah! Woohoo! Yeah! So yan guys, kakalanding lang namin at naghihintay na lang kami nang matapos yung iba naming mga kasama. Simple lang naman siya. Una, keep calm and focus. Don't panic habang papalapit na sa ground. Next, lift your legs up slightly before touching down, parang sitting position unless sinabihan kayo ng pilot na tumakbo. Importante rin na don't grab or pull any ropes or equipment during landing. Hayaan nyo lang na si pilot ang mag-control. Pagkatapos, wait until the pilot confirms na safe na bago kayo tumayo or gumalaw. And lastly, keep your helmet on hanggang complete na ang landing at clear na ang wing. O diba, simple lang. After ng paragliding, nag-lunch kami guys para i-reward yung sarili namin. Siyempre, na-conquer namin yung fear at napagod din kami.
Ang maganda rito, hindi siya masyadong expensive at ang dami nilang selection ng food and drinks. Meron silang pastries and desserts, pwede ka rin mag-make ng sarili mong salad at meron din silang mga wine. Pwede ka pang magpaluto ng meat like steak or barbecue with sides. So parang complete package na. For a large plate, we paid for around 15 Swiss francs. Sulit na sulit lalo na after ng adventure. So ayun nga guys, sumakay na kami sa train ngayon. Dumating na yung Grindelwald, tinawag na ako ni Mark kasi baka maiwan kami. So itutuloy ko lang yung discussion namin about sa experience sa paragliding. So after kong makita na medyo steep yung namin, yung take-off site, sabi ko, shit, kinabahan ako ng kinabahan. Tapos na nakita ko na parang siya, bangin. Sabi ko, shit, ano to, bakit ganito siya? tapos yun nga, sinuot na namin yung gear and everything. Very madali lang naman parang isi-suit lang sa'yo ng ganun. Tapos, pinatanggal yung cap ko kasi syempre makalipa din. Pinalitan ng helmet, kailangan ng helmet. Tapos yun nga, minention ko rin, nakita nyo naman naka-shades ako, naka-sunglasses ako. Highly recommended or highly suggested nila na magsuot ka ng sunglasses para ma-protect yung eyes mo sa strong glare ng sun at tsaka from UV light. And pwede ma-damage yung eyes mo, sabi nila. So, nung mag-take off na kami, sabi niya, walk lang daw. In-expect ko magra-run kami kasi di ba pagka, kailangan daw tumakbo ka na mabilis, strong dapat yung legs mo para maganda yung take off mo. So, sabi niya, walk lang daw. Sabi ko, siguro make sense kasi parang bangin na yun hindi ka pa tatakbo. Tapos, nung naglalakad na ako, tinaas ko na kagad yung paa ko, tapos siya tumatakbo pa rin. So, feeling ko parang karga niya ako habang tumatakbo pa siya. Kasi kahit tinaas ko na agad yung paa ko, dapat siguro palakad pa ako ng konti. So, nung nag-take off na kami, medyo cloudy yung baba. So, feeling ko nakatulong din yun somehow kasi hindi ako nalula agad kasi if ever kita mo na yung baba, di ba? Parang malulula ka, maduduling ka sa distance mo sa ground. Siya, foggy and may clouds. Tapos after nung mag-take off, hindi ko na-feel yung experience na alam mo yung sa turbulence kapag sumakay ka ng mga roller coaster or ng Ferris wheel. Hindi ko na-feel yun Yun, para lang akong nasa duyan, yun yung feeling talaga. Duyan na malamig, na mahangin, gano'n. Tapos yung after nung clouds, pagkalabas namin ng clouds, para siyang magic na parang alam mo yun, nakita mo na, ay shit, taas ko na pala talaga, shit. Sabi ko, shit, sobrang ganda. Tapos tinanong niya ako kung gusto ko ba daw mag-roller coaster. Yung parang iikot-ikot na ngayon. Sabi ko, it's my first time. Sabi ko, I'm afraid of heights and I'm prone to motion sickness. Sabi ko sa kanya, nag-excuse lang ako. 10 to 15 minutes kaming nagstay sa taas. Kasi according to their website, normally ang duration ng paragliding is 10 to 20 minutes. I don't think it's 20 minutes kasi mabilis na naglanding agad kami. Pero hindi naman sobrang bilis. Parang feeling ko mga 15 minutes talaga yung stay namin sa ere. Tapos nung malapit na kaming maglanding, normally kasi ang landing site is either dun sa park in the middle of Interlaken or dun sa malapit sa Lake Thun. Ang ending, dun kami sa tabi ng Lake Thun naglanding. So sabi ko, shit, baka naman sa mismong lake kami bumo. Hindi ako marunong lumangoy. So hindi naman, sa may tabi lang, parang mayroong golf course na katabi yung Lake Thun, dun kami naglanding. So nauna si Mark magland. Feeling ko mas mabilis si Mark natapos. Siya yung pinakauna atang natapos. So medyo disappointed siya ng konti doon. Sabi nung pilot ko, supposedly dapat doon kami maglaland sa may Interlaken town. Pero sumunod na lang din kami kasi nga sinabi ko na partner ko si Mark. So doon na lang din kami nag-landing. So ang maganda naman kasi nung naglanding na kami, nakuhaan ako ng video ni Mark. So ayun. Ano pa bang sabihin ko? So tatlo ba or apat na GoPro video yung nakuha niya. So ang ginawa ko kasi, niremind ko siya ng niremind. Sabi ko, I'm gonna include videos for my vlog. So can you please take more videos? Sinasabi ko. Si Mark, parang ang kinuha lang sa kanya na video is isa lang, tapos the rest picture na. Advice ko guys, if magpa-paragliding kayo, gusto niya ng maraming video, sabihan nyo lang siya during flight na take more videos. Ako sabi ko, I'm gonna use it for my vlog, for YouTube. So you have to
take more videos. So total of 4, pero si Mark isa lang, tapos nung pababa na siya. So medyo sad siya doon sa part na yan. Pero in terms of experience, sobrang happy din naman. Pero alam mo nyo guys, masasabi ko kahit mahal yon, sobrang worth it yung experience. Tapos may kasama pang mga videos and photos. Tapos alam mo yung experience na magawa mo yun, na overcome mo yung fear mo. Once in a lifetime experience lang. For me, okay lang yun na gumastos ka ng ganong kalaki. Tapos gagawin mo pa siya sa Switzerland, sa Interlaken, which is one of the world's most beautiful place, di ba? Ayun. So, ayun guys, I highly recommend na gawin nyo rin yung activity na yun. Isa siya sa mga highlight ng stay dito sa Switzerland. Yeah.